Okay guys, so welcome ulit sa ating YouTube channel. Ito na yung lesson 34 sa ating college algebra. Ito na yung partial fraction case number 1. So again, ito ay hanggang case number 4. So ginawa ko, isa-isa ko muna yung cases. So for example, isang video yung isang case. So para mas madali nyo maintindihan. Tapos dinadalawa ko example para talaga mag-get yung idea. Okay, so ano muna yung partial fraction by the way. So kung naalala nyo, yung problem ng combining two or more fraction into a single fraction ay na-discuss ko. So kung naalala nyo, kunyari nag-add ka ng dalawa or nag-subtract ng dalawa, tatlo, apat na 5 fraction, na-discuss natin yan or napag-usapan natin yan. Ngayon, pagdating natin sa calculus someday o lalo sa integral, merong mga way doon na ginagawa is reverse process. So kunyari, siya na yung sum ng fraction. Ang gagawin natin siyang i-reverse natin yung process, into which na mangyayari is magiging dalawa, tatlong fraction siya. So depende dun sa factor. So yung process na yun is called the partial fraction or decomposing the fractional expression. So ang tawag dun, ang definition ng partial fraction is sum of simpler fraction. So for example, meron tayong 5/6. So si 5/6 is 1/2 plus 1/3. So yung kanyang partial fraction is 1/2. So si 5/6, siya yung na-add. So anong nangyari? Lagay ko lang dito. Ito na nilagay. For example, si 5/6, siya yung sum ng fraction. Okay? Siya equivalent kay 1/2 plus 1/3. Okay? So ang tawag dito sa part na to is yung partial fraction. Again, ang tawag sa part na to is partial fraction. So sorry, ito ay 5/6. Okay, ito yung partial fraction niya kasi sum siya ng dalawang simpler fraction. So 1/2 plus 1/3, ito yung ginagawa natin dati. So pag pinag-add natin, that is 5/6. Okay, so ngayon yung reverse process yung gagawin natin. Ngayon, case 1, when the factors of the denominator are linear with no factor repeated. So ito yung case number 1. Kung napapansin nyo, sa ibig sabihin, since may linear term, ibig sabihin, ang mga pag-uusapan natin dito is may mga variable. Yes. So, sabi nga, no, reducing a fraction into partial fraction. The process of reducing a fraction into partial fraction is only applicable if only the fraction is in one variable. Okay? So, again, one variable. So, meaning, yung buong fraction. So, for example, x lang siya. So, x lang may kita ko. Regardless, kahit naka x cube, x to the fifth, wala tayong pakialam doon. Okay? And when and where the numerator is of a lower degree than the denominator. So, ang ibig sabihin, kung x raised to 2 yung denominator, so for example, sin ko lang, ang gusto niya mangyari, x yung sa taas, so dapat x squared plus 1. So, mas mataas dapat yung degree ng denominator sa numerator. Another, pwede rin to, kunyari, 2/x cubed plus 3, pwede rin yan. So, yan din ay solvable using this. Okay, so ganyan yung mga gagawin natin dito. Pero ito ay x cube, syempre hindi yan solvable dito kasi ang mga technique lang natin is with linear tapos quadratic. Okay, so again, ang technique lang naman pwede natin gawin is with linear and quadratic. I don't know na kung what if x cube na siya. Ano naman ang gagawin dyan? Kasi ito na to x cube plus 3, hindi siya factorable eh. Okay, so possible pa naman dito x to the 4th, x to the 5th, basta as long as factorable. Okay, dun sa case na kailangan natin. So, ito lang yung case number 1. So, sabi case number 1, when the factors of the denominator are linear with no factors repeated. Okay, so suppose we have a function. So, suppose we have something, kunyari, lagay na lang ako dito ng something p of x, so polynomial. Okay, so all over x plus a, x plus b. So random yan Hindi ko rin sure kung merong linear may coefficient yung x. So possible na meron din yan. So ito, ang gagawin lang natin dito is just maglalagay ka ng a over x plus a plus b over x plus b. So sir, pag dalawa. Ngayon, pag tatlo, anong gagawin natin pag tatlo? So suppose meron naman tayong g of x over x plus a, tapos sunod bx plus c. So meaning nilagyan ko ng constant yung isa ng coefficient. Then ito ay equivalent na sa a over x, since factor pa rin sa x,
plus b over x plus a plus c over bx plus c. So, ito yung technique na yan. So, as long as kung ilan yung factor, ganun karami letters. So, for example, 4 yung factor, A, B, C, D. Okay, and again, dapat hindi repeated. So, ano ibig sabihin na repeated? Magiging repeated yan pag may square. Kunyari, x plus a squared. Repeated yun. Hindi na pasok sa case 1 natin. Yun. Okay, so tandaan yan. Ngayon, ang gagawin ko, may dalawang method dito. So, sa case 1, case 2, applicable pa yung unang technique. Yung ituturo ko para magawa natin. Pagdating natin ng case 3 and case 4, hindi na applicable sa technique number 1. Si technique number 2 na yung gagamitin natin. Okay, so in this video, number 1, isa-solve ko sa using technique number 1. Number 2, isa-solve ko sa using yung technique number 2. So, tandaan nyo, dapat mag-matter sa inyo talaga dito is technique number 2. Kasi sa technique number 2, yung gagamitin natin hanggang case number 4. Okay, so kung saan mas kampante gamitin, bahala ka. Okay, so let's have example. Okay, so resolve x minus 10 over 2x squared minus 5x minus 6. So, una natin gagawin, syempre, dapat i-factor natin yan. Okay, so para malaman natin kung siya ba ay by the way, ano yung unang classification para by the way, sorry. Yung numerator ba, yung degree ba ng numerator is less than sa degree ng denominator? Yes po sir. Bakit? Ang degree ng numerator is 1, ang degree ng denominator is 2. So therefore, applicable yung ating process ng pag-reduce ng partial fraction. So, pwede natin gamitin si case 1. So, since nasa case 1 tayo, probably, siya ay may linear factor. Sir, nakikita ko po is, tawag dyan, quadratic po. So, meaning, pag mga ganyang sense, may mga moment or possibility na baka i-factor mo muna. So, kung mapapactor mo siya, makuha mo yung mga factor niya, gawin na natin. Okay, so, try natin, pa-factor ko yan. So, try ko lang. So, check ko ano yung factor. 2. So, solve ko na lang agad yung factor. Okay, so check ko lang ha. Ang kanyang factor daw is 2. So, check. Baka given is mali si sir. Okay, so for convenience din. Mali ako ng pagkakuha ng given. So we have negative 6x. Okay, sorry. Mali nga yung kuha ni sir ng given. Okay, so ang given is 2x squared minus x. 2x squared. Ito yung given. Ang given daw is x minus 10 over 2x squared. So, sorry pakibura to. (2x squared) so minus 5x. So, minus 5x then minus 3. Yan yung given, sorry. Papakayos na lang. So again, resolve x minus 10 over 2x squared minus 5x minus 3. So check ko lang ulit, ano ba yung factor niyan? That is 2. So ulitin ko lang, that is 2, negative 5, negative 3. So we have x minus 3 saka 2x plus 1 half. So ito ay reducible dito. So this is x minus 10 all over x minus 3 tapos 2x plus 1. So ayan daw yung factor niya. So kung check nyo lang din. Okay, so ngayon nagawa ko na siyang ganito. Okay, so ang gagawin natin is apply natin yung case 1 na process natin. So check ko lang ano yung process na yun. So ang gagawin natin, case 1, sabi, since dalawa lang yung linear factor, linear ba sa x minus 3? Linear ba si 2x plus 1? Yes po, linear yan kasi degree 1. Okay, so ang gagawin natin, write ko dito sa x minus 10. So gawin nyo sa x minus 10 over yung given natin, yung x minus 3, then 2x plus 1. Okay, then equal to sa a over
x minus 3 plus b over 2x plus 1. Okay, so we need to solve the value of a and b. So again, ito yung case number 1. So ito yung application ni case number 1. So lagay ko lang, alam natin na siya ay case number 1. Bakit siya ay may linear factor na no repeated. So linear factor yung dalawa, tapos hindi repeated. So alam natin na siya ay case number 1. So lagay ko lang case 1. So, para tandaan nyo. So ngayon, anong gagawin natin sa case 1 na yan? Ang gagawin nyo, ito lagi yung gagawin, i-multiply nyo yung buong equation. So equation kasi siya, anong nangyari? So yung buong equation by x minus 3 saka 2x plus 1. So, okay, so ulit ka lang. I-multiply natin siya. So ito yung mangyari. So lagay ka lang dito. Si x minus 10 over x minus 3 and 2x plus 1. Okay, equal, wala to. Equal a over x minus 3 plus b over 2x plus 1. So nagla ko ng bracket kasi i-multiply ko nga sila sa x minus 3, 2x plus 1. Okay, so next, anong gagawin ni sir? Ito, pag multiply natin dito sa left side, ang mangyayari, makakancel lang. So ang magiging sagot lang dun sa left side is x minus 10. Tama. Next, ito, yung x minus 3 times 2x plus 1, pag multiply dito, cancel si x minus 3. So ang matitira lang, a times 2x plus 1. Tama. So ang magiging result, a times 2x plus 1. Next, ito naman, multiply ko dito, makakancel si 2x plus 1. Ang matitira, x minus 3. So ito ay plus b times x minus 3. So kung napapansin nyo, na-simplify ko na siya. So again i-multiply mo siya doon sa denominator nung given natin, yung buong equation na na-form natin. Ngayon, after that, anong gagawin natin? Dito na papasok yung technique number 1 or technique number 2. So I think, pakita ko yun ng both technique dito kasi I think maikli lang siya. Okay, so for technique number 1, ito yung technique number 1 natin. So technique number 1, so i-read ko na lang. Ito gagawin natin. Pansin nyo yung 2x plus 1. Okay, so ang gagawin ko, gusto ko isosolve ko muna si b. Okay, so isosolve ko si b by letting some value of x. So ito yung technique number 1. Mag-delete ka ng value na x na kung saan yung isang part, tulad na itong mga to, yung isang part yan is magiging 0. Okay, so for example dito, sa part na to, kunyari 2x plus 1, yung 2x plus 1, equate ko. 2x plus 1, equate mo sa 0. Okay, so solve for x. Anong value na x? Sir, ang value po na x dyan is negative 1/2. So ngayon, anong gagawin natin sa negative 1/2 na yan? So, kinuha ko si 2x plus 1, no? So, yung negative 1/2 na yan, isa-substitute ko sa buong equation. Okay, so again, isa-substitute ko sa buong equation. So, sabi, yung x daw is negative 1/2. So, this is equal sa negative 1/2 minus 10 is equal to a times, ano yung 2x plus 1? Hindi ko na-substitute yung value na x dyan. Bakit? Kasi yung 2x plus 1 is 0 na. Alam na natin yun. So, ito ay 2 times 0. Okay, then plus b times negative 1/2 minus 3. So, kung napansin mo, si a mawawala na lang. So, solve natin si value ng b. So, solve natin yan. Okay, so we have negative 1/2 minus 10. Okay, that's negative 21 over 2. So, this is negative 21 over 2 equals 0. Then b, ito ay plus b multiplied by, I think, negative 7 over 2. So, this is negative 7 over 2. So, we need to solve for the value of b. So, ang gagawin na natin, this is negative 21 over 2 is equal sa b times negative 7 over 2. So, ano pinakamadaling gawin dyan? So, divide na lang natin, no? So, ang gagawin, divide both side by negative 7 over 2. So, ang gagawin natin, divide natin. So, negative 21 over 2, okay, divided by
negative 7 over 2. So, pakita ko na rin na dinivide ko siya. Okay, the answer is 3. So, therefore, the value of B is equal to 3. So, box mo yan. Okay, next. Since nahanap ko na yung value na B, same process gagawin ko doon. So, kanina ang ginawa ko, mula kay A, kinuha ko si 2x plus 1, in-equate ko sa 0. Mula kay B, i-equate ko naman si x minus 3 kay 0 para si B naman yung mag-0 dyan. Okay, so ang gagawin ko, if B is equal to 0, si x minus 3 is equal to 0, then therefore, x is equal to 3. Okay, so balik tayo sa same equation. So, papalit daw natin yung 3 sa lahat, sa buong equation natin. So, lahat ng value ng x dun. So, mangyari, this is 3. This is 3 minus 10. This equals sa a times 2 times 3 plus 1 plus b times 0. Okay, so no need ko nang isolve pa ito ng katulad nun. So, this is negative 7. Then, obviously, this is 2 times 3 is 6 plus 1, 7. So, that is 7a. Then, b times 0 is 0. So, obviously, what is a? A is equal to negative 1. Okay? So, therefore, nahanap na natin yung kanyang reduced fraction. Bakit, sir? May value na ako ng a, negative 1. May value na ako b, 3. So, therefore, ang kanyang decomposed fraction is negative 1. So, lagay ko nandito. Ang sagot natin, si x minus 10 over x minus 3 times 2x plus 1, or yung given natin kanina, is equal sa negative 1 over x minus 3 plus 3 over 2x plus 1. So, ito yung kanyang magiging sagot. So, ayan yung technique number 1. So, I think, hindi ko na mapapakita sa technique number 2 dito kay number 1. Kayo na lang din mag-check. So, ang gagawin ko sa number 2 ko, ipapakita si technique number 2. Okay, so, proceed tayo sa example number 2. So, again, nakita na, ang mga similar dyan na gagawin, is yung paggawa na ito, yun yung pag-multiply. Tapos, pag nandiyan ka na, it's up to you kung anong gagamitin mo technique. It's either technique number 1 or technique number 2. Okay, so proceed tayo sa number 2. So ito, usually din may mga given na obvious na. Anong ibig sabihin sa obvious? Naka-factor na yung ilalim. So kumbaga, ikaw na lang magde-decide anong case yung given. So for example, tulad nito, pag multiply ko, 'di ba, unang sabi technique sa inyo is i-check nyo kung yung degree ba ng numerator is less than sa degree ng denominator. Sir, degree 1 lang po eh. Hindi degree 1 yung denominator. Kasi pag minultiply ko sa x minus 1 saka sa 2x plus 1, naabot siya na x cube. Okay, so aware kayo na si x squared over x cube, mas mataas yung degree ng denominator sa numerator. So, therefore, pwede natin ma-decompose yung fraction na to. Okay, so pwede natin apply yung technique na alam natin. Okay, then, another thing pa is naka-factor na yung denominator. O baga, binigay niya sa atin yung given. So, ibig sabihin, anong nangyari? Linear yung x. Linear yung x minus 1. Linear din yung 2x plus 1. Okay, so ano pansin mo, sir? Ibig sabihin, nahanapin natin yung value ng a, b, and c. Kasi tatlo po yung lalabas dyan. So, again, punta na tayo sa technique na yun. So, ito ay case 1. Case 1 pa rin siya. So, no need na ilagay ito. Nilalagay ko lang for reference nyo na okay, case 1 siya. So, ilagay ko si 8x squared minus 7x minus 4 all over x times x minus 1 tapos 2x plus 1. Okay, so applying yung case 1 natin, this is just equal sa a over x. So, ito siguro tanong nyo, no? Sir, pwede po ba magkabaliktad? So, for example, a over 2x plus 1, a, b over x minus 1, c over x. Yes, pwede magkabaliktad. Pero, syempre, probably, iba-iba kayo ng value ng a. Okay, so, kasi iba yung, kunyari, yung a niya nasa x minus 1. So, iba yung makukuha niyang value na a. Yun yung b mo. Okay, pero, syempre, ang sagot naman natin is yung partial fraction mismo. Similar pa rin kayo ng sagot. Yung a and b lang, mag-iiba lang kayo kung iba-iba yung position na ginamit nyo. Okay, so next is
plus b over x minus 1 plus c over 2x plus 1. Okay, so napansin nyo, tatlo siya. Ngayon, ano next na gagawin natin? So, assume ko na na-skip ko na yung method na minultiply ko siya dito. So, kayo pwede nyo rin gawin to. So, ginawa ko lang, pinakita ko lang para makita nyo na minumultiply. So, assume na minultiply natin yung buong equation by x times x minus 1 times 2x plus 1. Pag nangyari yun, ano mangyayari, sir? Ang mangyayari po, pag minultiply natin to doon, makakancel po siya. Minultiply natin ito, cancel si x minus 1, cancel si 2x plus 1. So, skip ko yung process na yun, yung paglagay nun, pwede nyo rin gawin. So, ang mangyari, this is just 8x squared minus 7x minus 4 equals, syempre makakancel si x, so this is just only x minus 1 tapos 2x plus 1. Next, para dito, cancel sa x minus 1, b times x times 2x plus 1. Lastly, plus c, cancel sa 2x plus 1. This is x times x minus 1. Okay, so ngayon, technique number 2 yung ituturo ko. Ang tawag dito is coefficient method. So, technique number 2, ano gagawin sa technique number 2? So, green is for technique number 2. Technique number 2. So, anong gagawin natin? Lahat dito, mumultiply natin na SIP. So, ano mangyari? Multiply ko x minus 1 sa 2x plus 1 times a. Yung bx times 2x plus 1 times b. Si x times x minus 1 times c. Okay, so, yun muna yung gagawin natin. So, this is just 8x squared minus 7x minus 4 equals a times, so kung napansin mo, ano yung x minus 1 times 2x plus 1, pag pinag-multiply natin siya, so that is, I think, 2x squared, okay, minus x minus 1. So, check na natin. Negative 2x plus x, negative x. Negative 1 times negative, negative 1 times 1 is negative 1. Okay, then plus, ito naman ay b times 2x squared plus x. Next dito ay plus c times x squared minus 1. So, minultiply ko muna yung mga equation. Okay, next is, i-multiply ulit natin yung a, b, and c dun sa kanilang mga multiplier sa loob. So, that is 8x squared minus 7x minus 4 is equal to, mangyari, this is just 2ax squared minus ax minus a. Ito naman is 2b x squared plus bx. Next dito is plus cx squared minus c. Dapat x no. So, dapat x din to. So, ito ay x. Kasi x times x minus 1 is x squared minus x. Okay, so buti nakita na sir. So, ngayon, dito na papasok yung term na coefficient method. So, anong gagawin pag coefficient method? Kukunin mo yung, diba, yung x squared, x, tapos yung constant. Ang gagawin nyo, diba, meron dito x squared, may x dito. Kukunin mo yung coefficient ng x squared. So, una dito. So, ito yung coefficient method, tawag dito. Coefficient method. So, kunin ko yung coefficient ng x squared. So, lagyan ng semicolon. So, ang gagawin ko, yung coefficient ng x squared dito sa kabila is 8. Okay, equal siya. So, yung coefficient ng x squared sa kabila is 8. Equal siya sa, anong coefficient ng x squared dito? Ang coefficient ng x squared is si 2a, tapos si 2b. So, this is just 2a, then yung ito ay plus, so ito ay plus 2b. So, plus, may isa pang x squared doon, so that is plus c. Okay, next. Coefficient naman ng x. So, coefficient ng x dito is negative 7. So, equal to, sa anong coefficient ng x dito? Negative a, positive b, negative c. So, that is minus a. So, negative a plus b minus c.
Okay, next is coefficient ng k o ng constant. So, lagay ka ng constant. So, constant dito is negative 4. So, while sa kabila, ano constant sa kabila? Ang constant sa kabila is si A lang. Okay, kasi si A lang yung walang, kumbaga walang variable x. Okay, so that is negative A. Okay, so kung napansin mo, may 3 equation tayong na-form. So, mula dyan sa 3 equation na yan, isolve natin yung value ng A, B, and C. So, kung napansin mo, may value na tayo na A. Automatic dito sa constant pa lang. Okay, so okay ito, sorry. Okay, so lagay ko lang. So, note, not negative 4 is equal to negative A. This is just A is equal to positive 4. So, kahit anong method na gagamitin ko, ngayon, sa substitute ko si A na equal sa 4 sa dalawang equation. Okay, so una, si 8 is equal sa 2 times 4 plus 2B plus C. Okay, so that is 8. So, 8 times 2, 4. So, this is 8 is equal to 8 plus 2B plus C. So, simply 0 is equal to 2B plus C. Okay, magsulat. Okay, so yan yung una. So, pangalawa is substitute ko sa isa, negative 7. So, this is negative 7 is equal to negative 4 to, then plus B minus C. So, this is just negative 7 plus 4 is negative 3 is equal to B minus C. So, may dalawa tayo equation in the form. So, ang una equation, so lagay ko lang. So, note na meron akong 2B plus C is equal to 0. Pangalawa is B minus C is equal to negative 3. So, pwede na ako mag-elimination dyan. Okay, so add ko na lang as if, hindi ko na ako mag-multiply kasi makacancel na yung negative C. So, this is just equal sa 3B is equal to negative 3. So, therefore, what is B? B is equal to negative 1. Okay, next, solve na lang natin si C. Paano naman solve si C? Si C naman is pwede na kayo mamili sa dalawang to. So, it's either B minus C or 2B plus C. So, siyempre, mas madali ito. Okay, so si C daw. So, lagay ko na lang. From 2B plus C is equal to 0. CB daw is negative 1. Okay, then plus C is equal to 0. So, therefore, C is equal to negative 2 to transpose. This is positive 2. Okay, so nahanap ko na yung value na A, B, and C. So, therefore, what is the answer? This is A is 4 over X. B is negative 1. So, this is minus 1 over X minus 1 kasi negative 1 yung B. Okay, C is 2. So, this is plus 2 over 2X plus 1. So, ito na yung kanyang sagot. Okay, so hoping na nagets mo yung technique number 1 and technique number 2. So, napapansin mo, mas madali si technique number 1 kumpara kay technique number 2 kasi kay technique number 2 mag-multiply ka pa talaga. Pero ang medyo dito is sa technique number 2 required natin gamitin syempre. Okay, kasi nga hanggang case 3 and 4 kailangan natin talaga gamitin si technique number 2. Okay, so thank you for watching. Hoping na panoorin mo yung case number 2, 3 and 4.